Ah, mangahoy pa sira. Beautiful life. One day, Gabriel. It's my home. It's my heart. Oh, so bad this time to come. I'm not so prepared to face this kind of hard and full day. I just learned to live my life beside you. Maybe I just can't. Hello, video. Naka-live ako. Naka-live ako. Oh, gusto mo panoorin kayo? Wait lang. Naka-live ako sa YouTube. Wait. Oh, ayan. Hi! Say hi! Hi! Sige na, hi! Hi! Panoorin niyo yung YouTube ko. Mandun kayo. Ha? Si bye-bye! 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 Gaya sa silan. Dali, man. Lalaki yan. Lalaki. Lalaki. Pray the sun will come. I wasn't prepared to face this kind of hard thing from the day. I just learned to live my life besides you. Gabriel. Makulo ko na yung didi ko. Okay. So bad. Makyat ng bata sa puno. Hi! Bye-bye! Hi! Ka-star. Ha? Din ka mo naka-star. Ito, nadako na galayo. Wow, social. Doon na. Doon ka mo? Ito. Aw, pag na ako didiho. Saan didiho? Oh, kaya man. Wow, social. Mayaman pala kayo. Sana all. May Saan ka mo nakatira? Bagsangan. Kapunta? Sa Bagsangan. Di na bansangan. Sa may basketball court. Gada lang dito. Ay! Tadi Kuya, kalito ng basketball ha? Din. Ito ha? Dere. Volleyball. Ang volleyball. Dire. Ah, doon ha? Sa Burabod? Oo. Dire. Ano niya? Lang. Ano sabi? Ang nakatira. Katang bangsangan. Ito dito ho. Pakanto baga dito ang Bagsangan. Di pa ka mo nakaabot sa Bagsangan? Nakaabot na kami. Oo. Kasi kami sulok. Ano naman magsulok eh. Pag kinawat kami. Wow. Sino makakawat sa iyo? Ha? Sino Pulis. Pulis? Kinawat. Parakawat. May parakawat din di bata? Pag kumato ka bag sa burabod na. Ikaw lang sulok. May nagkukuha bata doon? Dito ka sa buong kami. Nakuha na. Doon. Ma. Ano sabi ni mama? Dito kayo magkatakas sa mga bunito. Kaya mapabunton sa ano eh. Pwede nga ng bato kasi hindi ito tayo.
O, mauna na Boy. kayo. Bye-bye. Hello. Ang saya-saya ako nagpahalata kasi ako ng kalaban ko. Sa mundo ko gagawa. Kaya't salamat sa Panginoon. I can live, I can love, I can reach the heavens above. I can find what is wrong. I can sing just any song. I can live and touch the rainbow in the sky. I can be a good friend. I can love you until the end. What took you so long to leave? How lucky I am, 'cause I can feel the things I wanna do. What took you so long? I wanna I can live. Sigarilyo. Sigarilyong di maubos. Alak na nakakanod. Anong mangyayari sa'yo? Kinakain mo. Masyaramon. Beautiful. Si Adi. So long ago. 'Cause I'm lying on my bed, thinking of you again. 'Cause the sun seems so bright. It's a night. 'Cause I'm all alone, and I can't that strong to hold. May wala ka. Cause the sun shines so bright. I'm moving on, and I can't that strong so hold on any longer. Cause it's 12:51. Nag-utot si Gab. Oo. Aday. Badi mag-udo ka ha. Budo naman. Ay, pag-udo dito wala dito uduan. Oh my god. Sa bansanga. Sa bagsangan na. Ano ba mga bansanga? Opo.
Mula ngayong malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Kahit masaktan man ang puso ko, tama na. Huwag mo na akong habulin pa, dahil pagod na akong masaktan sa'yo. Tapusin na natin to, malaya ka na. Tila ba'y basag na salamin yung mahirap na muli pang buuin na. Mahal kita, diba? Si Bibi ka ba? Mula ngayong malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Uda ka. Kahit masaktan man ang puso ko, tama na. Huwag mo na akong mahal pa, dahil pagod na akong masaktan sa'yo. Tapusin na natin to, malaya ka na. Oh my God. Bye-bye.